Well, this is our second day, so ayun po yung dalawa kong Korean friend. Korean fans, I like that Korean friend. Girl, hi! Say hi. Annyeonghaseyo. Ayusa. So this one will ito, Alabang. Para may wind effect po. Ayan. Hindi nagagalaw yung buhok ko, in fairness. Ang ganda. 7 a.m. pa ako prepared. Sila po ngayon pala alas 9 na utang na loob. So we'll be back later, guys. We'll have their things read. First, si Julian. Ang mga dapat dalhin para mag-travel today. Money. Pati nga ng pera. Ayan po. Ang tayo po, maya-mayan. Isa sa mayaman kong friends. Puro tagpa 500. Ano pa dyan, girl? Bubble gum. Bubble gum? Para saan? Anti-hilo. Anong brand yan? Girl, anong brand? Saan mo nakuha yun? Ginive lang ni Ceres. Yes, and another anti-hilo. Ano pa? Ito po yung mga tita sa Manila. Actually, Efficacy. single po siya. Oh, efficacy. Binibenta. Single po siya. naman. 12 years na siya single. Okay. So, ito po yung sa complete na Next friend. question, please. Ayan. Kala, ayan. Ayan po siya. Extra po siya sa mga sa mga... Diba? Ang tagal ng dalawa rin namin kaibigan. Sila yung matagal. Ito po. Mag-agree. Ito po yung dala niya. Ayan. Makeup kit. Makeup kit po. Ano makeup? Meron po Ay, siya. skincare routine din. Johnson's Baby Lotion pang mukha. Charot. Char lang yon. Ito po, may Nivea Sun already. Kahit hindi maaraw. Tapos po meron siyang Celitec. Ano ka ba? Shampoo yan. Shampoo ba yan? Sorry, shampoo po pala yon. And then, di ba pang mayaman, organized. Charot. Ayan po, makikita niyo yung mga effects sa mukha niya. Ang ganda. Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Saan ka nga ba madalas na... Tapos pwede yung mga gamit namin. Baka may panty, girl. Ayun ba iba? Ay, hindi. Ano to, girl? Yan. Our food po, we have our tripod. At we have rechargeable. And we have this. Kasi po, nagba-brown out dito sa Marinduque. Tapos ito po, for comfy. Ito kay Tianis talaga to. For comfy sleep. Ang So, hello there. Ayan, ang kinis na naman namin. Ang ganda ng katabi ko dyan. Ang ganda ng katabi ko, oh. Pwede na siya sa mga horror movie. Ito ba yung isang katabi, oh. Ayan, hindi mo mga Korean.
po, that's the municipality of Torrijos there. Ayun po ang pamalang bayan ng Torrijos. Girl, perfect. Ayan. So, malapit na po kami sa Poctoy Beach. Starving. Gulay o yung We are really starving. Ayan, guilty ka. Ano sasabi mo sa lunch? Wala pa. Ang sarap. Girl, ang lagkit. Iba, kakaiba po yung kuha nila, ang lagkit. Hi there. So, for the appetizer, what we have there, guys? An appetizer. Huh? Yan po. Pumira po sila ng lumpiang gulay dahil gutom na sila. Girl, punta tayo sa beach. Ayun po yung beach, oh. Ayan, medyo malakas yung Ang beach. God. Iba talaga ang freshness. Kahit alas 12 na, fresh pa rin kami. Iba talaga nagagamit ng luxury. Ayan po, bumili po sila ng hotdog. O, yan. With subo. Yan po. Ganyan talaga pag single fresh. Ito pang single, kaya ng kain. Ayan. Oh. Masarap. Masarap.
Riding blind.